What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel ko na sa Manila FoodShoppe. Tawag Lomi. Ay, order na si mama. Ha? Order na eh. So guys, food trip na naman tayo dito ngayon. Ayan, busog-busog na tayo ang ating mga bitok. Ito ang aming table. Ayan, siguro. So, hintayin na natin ang ating order. So, let's go. So guys, ito yung ating kakainin. Meron tayong fried rice, may isang benrihado, at may isang bowl, may malaking lomi, chicken and lumpia with chop suey. So, let's eat. Picture muna. Picture Brad. Yan. Yan ang bagong style ngayon. Before kumain, mag-picture o mag-selfie instead of mag-pray. Cool. So, meron din tayong steam rice dito sa dim sum. Ayan. Pork cage tayo nito. Anyway, tikman natin ang kanilang pinagmamalaking lomi. Anong lasa? Let's try. So, nag-crave kami ng mga asawa ko ng Lomi. So, kaya tinetestingan namin ang Lomi ulit dito sa Manila FoodShoppe. Actually, na-miss na namin to. Medyo quite some time na rin kami hindi nakakain ng Lomi. So, testingan ulit natin ang lasa ng Manila FoodShoppe. Last namin kain dito nung estudyante pa kami. So, tikman natin ang lasa ulit. So, tikman din natin ang fried chicken. Yan, sausaw natin sa sweet and sour sauce. Pero sa Jollibee, kung may gravy, ito sweet and sour sauce, salt lang. Lami, good. So busog na sada ang ating mabitok ani mga guys. Taon lamon, hab-hab. At kung gusto nyo naman kumain, matestingan or tikman ang mga bahay nila dito sa Manila FoodShoppe, nandito lang sila sa may Park Mall, Seaside. So malapit siya sa SM, Mandawi na part na siya. And then meron din pa rin sila sa Colon, Magallanes. Yun yung main nila. Doon kami madalas nang kumakain ng asawa nun doon. Nung estudyante pa kami. So pag umuwi kami ng Mandawi, dumadaan kami ron. So guys, talagang masasalapan kayo sa Lomi nila dito. You must try. So, craving fulfill ang aming motto ngayong gabi. Hold na. So, kung talagang nag-crave kayo, taan kayo dito sa Manila FoodShoppe. Magulat na yan, nakikin. Magulat yung palim yun. Kalitan. Di naman ako mukhaon, kalimpia na. Pakaon naman sa naman direct. Waman akong curious, kilo smile, ano ko. Ito pa, Brad? Sundo ka eh. Sige, Rai, kayo. Mubra, magigla. Ano na gano'n? Sundo na yun, Brad. Mario. Ako rin yung dito sa loob. Nakamatid ko na si Lulong nga. Nalitak ko. Nagtaklit ako pa yun. Hindi, para siya. Hala. Kami mga isa. Bro, guys, kasama ko naman. Kailangan sa vegetables. Ako talaga ang tinani sa Godzilla. May license, lamig yan. Loading ako sa freezer ba? Pag gawas din na nalata ng ano. Dahil? Kailangan lamig.
Wala ng lamok. Okay naman. Huwag mo kuyain palit diri kayo kayo. Kada ra magbiya. Ito natin mag-cleaner. Of course, hindi mawawala ang sa malamig. Pambili ng sa malamig. Yan. Meron tayong quickly smoothie drinks. So ano na, para siyang mango shake. Yan, meron akong taro quickly pudding. Mixed pudding siya. Large pa, no? Talaga, no? So mag-share lang kami ng asawa ko dyan. At kay Brad, ito naman mango smoothie. Medyo matamis siya. Hindi kasi pwedeng maglagay ng less sugar. Kasi standard na daw yung ilang boss. Tikman na natin to. Na-miss ko rin tong drinks na to. Quickly. So smoothie. So yummy. Let's eat and drink. So cool. Kuyawan ko niya ba kayo? Malimutan kasi yung guys si rice. Ikaw. Ayaw ka pa doon. Auto ko ni order of money. Okay. Guys, Quickly. Sold na eh. That's it for now, mga VisLog. Thanks for watching. Paalam. See you in the next vlog. Bye. Meron tayong merch guys, available in 2 design, VisLog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Pagkitamay na rin ang aking Facebook page, Pahinga ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!